welcome to my guys. Muli ito na naman si Visayan Daisy Vlog. Nag-ano ako guys, pangalawa na to guys. Kasi itong mga kasamahan ko guys, nagmamadali na maglayasan. Padating na si Daisy guys. Pero lalaya sila, nagmamadali sila. May kanya-kanyang lakad. Si Rain pala half day lang. Si Sikira may kausap dun sa Chunwan. Ni sila Asi, naghihintay daw doon. Tapos ito naman si Ever Vibes, aayusin yung bakod niya sa nguso niya guys. Kaya lahat sila, ano, ayan guys, kilala niya yan guys. Ayan na, nagsimula na guys. Ito naman guys, si Sikera, hindi mapakali kasi gustong pumunta ng Chunwan. At nandun daw ang mga kaibigan niyang vlogger din. Ayan guys, oh, tingnan mo, kanyang-kanyang hawak ng phone. Ayun si Rain. Naman nandun sila sa place ko, tapos wala ako doon. Kaya alis ka na. Punta ka naman may pagbalik. Pagbalik pa natin. Ininterrupt nung ni Doktora guys yung mga sinasabi ko, kaya tinigil ko. Ayun, nag-aanuhan sila guys. Tinawagan ko nga si Miga Jumer. Pasensyahan nyo na yan. Kasi si Miga Jumer guys umalis dito, hinihintay namin ngayon. Si Miga Jumer bibili daw ng aming tanghalian sa Jollibee. Libre na naman kami guys, kaso lang ito mga kasama namin guys nag-ano na, nagmamadali na. Kaya hindi ko alam, sabi ko bahala kayo. Ako sa bagay may pupuntahan din ako ngayon kayo ya guys ang makipag-usap doon kay Miga Jumer. Kasi mahirap na kasi si Bibialin nga guys medyo nagagalit kasi may mag-hiking dapat sila, pero dahil nga sa priority niya yung mga taga-Timac guys, kaya nag-ano siya guys, nano nila, kinancel nila yung kanilang, ayun, may mga sungot guys, mga asungot. Kinancel nila guys yung kanilang lakad sa pag-hiking. Ito ang prioritize nila, pero itong mga walang isang salita ng mga vlogger guys. Huwag kayo maniwala dyan kasi nabuwak na yan. Diba? Walang salita. Kinancel namin, tapos iiwan kami. Bye-bye. Dead ako dyan. Kasi wala naman dito si Sis Dayodimer. Tingnan mo, oh. Kung kanina pa kami dito. Padating na nga raw siya. Kasi daw wala dito si Ate Jomer. Ano ba akala sa amin hangin? Yeah. Hindi kami tao. Padating na nga si Miga Jumer, bahala kayo. Yung vlog na yan, may ano yan. Pasensyahan nyo na yan kasi yan ang vlog niya lagi. May ano daw guys, ako may sapi daw ako guys. Totoo ba guys? Kayo nga guys ang magsasabi. Kasi na si Brenda Midge. Si Brenda Damage, pero ang pangalan ko guys ay Glenda. Kaya hindi ako si Brenda, di ba? Glenda. O, di ba? Pero magkalapit guys, ano? Baka nga may Brenda na. Pasensyahan nyo na yan, ha? Ganyan ka lang kasi vlogger na yan. Hindi na ito tatanggal kasi may ano na yan. Nasa lahi na daw ako guys. Pero sa totoo lang guys, nangyari lang to guys. Simula nung mag-vlog ako guys. O ayun, may lahi din yung nakaputi guys. Nakita nyo? O, di ba? Sasaya, ano yung boy ka? Nakita nyo yan guys. Sino lalaban dyan guys? Walang lalaban dyan. Yan siya yan. Ayan. Makakaraos din ang aking 1 week. Ayan na guys, si Daisy and dumating na guys. Ang madam guys. I-welcome natin si Daisy and guys. Saan siya? Ayun, sinalubong siya guys ni Bibialin. Mga ano to guys, mga hot to guys ang nasa likod ko, gusto nang umuwi. May mga kanya-kanya pala silang importanteng lakad. Pero itong problema at si Bibialin, kinancel yung lakad niya guys, paulit-ulit si Visayan. Ayun, naulan, naambon. Alam mo yung supot, darling. Tignan mo naman. Nilalamig sila guys, lamig sila. Pero si Visayan hindi nilalamig. Diba? Mainit ang pakiramdam ni Visayan guys. Alam nyo na siguro, kaibigan ko ang hangin.
Sinabihan kong hangin sa kanila muna pumunta. Huwag muna kay Bisayan. Di ba guys? Nakiayon si hangin. Kasi sinabi ko sa kanya, huwag ka na rito sa akin at mahangin na ako guys. Di ba? Guys, ang madam na madam guys. Di po. Ay, andito na guys si ma'am, si madam. Yes. Parang ilang taon hindi nagkita guys. O, di ba? Alis na! Tanggalin mo naman yung mask mo, madam, at ipakita. Wala. Wala. Maihan ko na si ate! Gusto makita ang kabanguan ko? Huwag, naghahanap ka pa ng mayayapos. Hindi natin yung kasama. Naghahanap pa ng iyayapusin niya. Kaya pala sila mahilig mag-hiking kasi mga payat din sila. Oh. Kaya nga, kaya nila. Sabihin, Ito, papakita guys. ka doon sa boyfriend mo. Ay, yun na nga. Ay, may boyfriend pala. Itusok-tusok. Tusok-tusok. Ayun, papakita pala sa kanyang BFF. Kami na, tatao na. Uwi na muna ako. Uwi na si Ate Irene. Renzi, ano. Daisenta, nanggalin mo naman yan, madam. Ang mas mo, madam. Saglit lang, madam. Ako naman. Of course, next na lang, baya mo lang. Tanggalin mo naman saglit. Yung kapanguan ko makikita ng Dali na. O, 1, 2, 3, Ayan, si Dyson. Hi guys! Ayan, Welcome to guys. my vlog. Sandali. Sa'yo ba to vlog? Akin ito. Huwag mong agawin. Alam mo, Mga biyahe, mga picture dyan ha. Wala kasi akong Ayun. hindi sabihin mo mamo, tingnan mo, binigyan ako ng bisita. Ay, be, bye-bye! Hindi tinakausap niya si Miga Jomer. Ano sabihin mo? Ayan guys, nagbibida ang doktora natin guys. Ang bida. Ma'am, can you return it? I put $20 and you return it to your business. Ako lang dito guys ang Papunta na daw niya. Ito guys oh. Atat na atat siya guys. Atat na atat siya guys. Pala mo, ano? Bye-bye! Babo. Sige, love you. Guys, tingnan mo mga kasamahan ko guys. Mga batang bata. The most beautiful ever! Ako lang dito guys ang matanda. Wow! Mga kabataan to guys, mga kasama ko Nakita guys. ko na guys, ang gwapo. Tanggalin mo naman yung ano mo guys, yung mga kabataan guys, ang mga kasamahan ko guys, mga vlogger na sikat sa Hong Kong. Dito lang kami sa mga kami lahat guys, mga Timac member. Kaya ito nag-ipon-ipon kami. Mga din, masaya at bagong mga kilala guys. Si Miga Jomer padating na at dapat mag-aalis. Sana to sila eh. Wala, pa si Miga Jomer eh. Nagpapaalam na si Doktora, si Kera, alis na rin. Kami na lang apat may iwan. Oh, yes. O sige, babo. Ayun na guys. May katagpuan siya guys. Guys, padating na guys si Miga Jomer. Tumawag na siya na on the way na siya. Ako naman guys, alam niyo guys kung saan ako pupunta. Pupunta ako sa 7 at 11. Alam niyo ba kung anong gagawin ko guys? Bibili ako guys ng beer. Kasi yung si Babes or si Evervibe tsaka si Dyson tsaka si Bibilin mag-iinuman kami guys. Kaya andito ko ngayon guys sa 7-Eleven. Samahan nyo ako. Anong gusto nating bilhing beer? Sige. Oh, ito guys, ang iinumin ng mga taga-Timac guys na nandito sa Hong Kong guys. Ito guys, si Dyson guys. Ito si Miga Jomer dumating na. Pasensya. Dumating na siya. Ang tagal naman kasi makipag-chika yung dati kong amo. Hey, bakit may binigay sa'yo? Meron naman. Ay, wow, sin talaga. Pinagpala! Pinagpala talaga siya, guys.
Gusto makipag-chika ang amo, tapos may apat. Kaya nga. Tara na doon. Ayan guys, so tingnan nyo, napakabait talaga ni Mega Jumer. Bumili pa talaga siya ng kumot na aming lalataga, panglatag. Kumot namin Oh, talaga oh. Talagang gumasto talaga si Mega Ako yung Jumer. dami nito. Ayan oh, pwede na nga natin yan i-comment, kumot isa-isa. Pupunta dito yan. Diba? Napakabait niya guys. Ilapat nyo ng ganyan. Diba guys? Napakabait niya guys. 4 na piraso. Oh, tingnan mo para. Magkano isa? Masandaan yung 4. Aba, talaga naman guys. Tingnan mo. Hindi, magagamit sa Pilipinas. Oh, talagang totoo talagang ko. Yung ano ba yan? Ang tawag dyan na kumot. Yung iba. Sa kabila. Doon sa kabila, yung dalawa. Yung ayaw magsayaw. Matiga matulog. Ah, tingnan nyo guys. Napakabait niya guys. Ay, baliktad. Nakakahiya kay Amiga. Anak nang. Ako nahihiya. Pinaghintay ko kayo. Naumalis Hindi, ah. tuloy sila. Hindi ko pa kilala. Ayan nyo guys. Dalawang kumot. Ayun. Ayan guys, nakita nyo. Siya lang pang sahig nyo. Talagang ano talaga. Kayo mag-alaga sa Ayan guys, so gusto yan kanina. Hindi namin kasama pero gusto niya yapusin kanina ni Daisy. Guys. viewers. Oh, ayan na. Mukhang magbablog na rin to guys. Nag-swimming. Tingnan mo. Vlog ka na din. Kaya pala matawag. Balikbahay na yan. Balikbahay na to. Ay, nag-iintay yung permo, hindi pa natapos. Ay, na. Natutuwa ako sa yung mag-aarte talagang madam na madam. Walang kahit yan. Oh, Natural. natural. Later ate. Wait, see you later. Mamaya, walang later. Walang later, mamaya. Uwian na. My love! Yes! Wow, talaga naman! Diba guys? Alis na siya guys! Alis na siya! Gusto niya eh. Ang kulit nito ni Bibiali, no? Kulit mo! Kulit mo! Later Sige, sige. Bye. Mm. Malita